Okay, let us resume our seminar. Tayo po muna ay manalangin. Maraming banal na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa pagkakataong ito na may pagpatuloy namin ang aming pag-aaral sa Homiletics. Patuloy nawa po kaming patubayan ng banal na Espiritu sa aming pag-aaral na ito at may handa namin ang aming sarili, Panginoon, para sa gawain. Tawad kung saan po kami nagkulang at nagkasala po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Okay, nasa expository sermon na tayo. An expository sermon is a biblical discourse covering paragraphs or sections of scripture that deals with a specific theological truth. Passages that present in systematic fashion the development of a theological topic are best suited for expository sermon. Ang expository sermon po ay parang pinalawak na textual sermon. Yung textual, isang text lang normally, isang text o kaya dalawa lang, doon mo na yun ang panggagalingan ng sermon mo. Ito expository, medyo malawak ito. Mga groups of passages. Kung minsan, yung buong chapter, ang panito, pinanggagalingan ng big idea at ng mga subdivisions. Now, parang ito, systematic presentation ito o exposition ng isang group of passages o kaya ng isang verse o ng isang section ng chapter o kaya ng buong chapter. Now, for this type of sermon, expository, yung mga mga books tulad ng Romans, Galatians, yan ang mga madalas panggalingan ng mga expository sermons na ganito. Yung pwede mong i-expound so that meron kang isang theological truth na gustong dalhin sa mga hearers mo. Halimbawa, kung kukuha ka ng expository passages, usually yung Romans 3, yan ang i-expound sa isang sermon. Dahil dyan parang systematic ang presentation ng sinfulness ng tao. Tapos how that because of man's sinfulness, wala siyang possibility na to render to God in perfect obedience na hinihingi sa Kanya. And then, merong perfect righteousness that God Himself provided. Makikita mo yan, it's very systematically presented sa Book of Romans. Usually, such passages mas nababagay sila dito sa expository type of sermons. Usually, yung pong mga Vatican na well-known na mga preachers, kaya Bible scholars, yung mga well-known na mga expositors, kadalasan ang sermon nila, expository sermon. Ito medyo medyo mas mahirap itong ihanda. Pero pagka naihanda mo naman in a very orderly fashion at malinaw yung flow ng thought mo, mas mas maraming truth na mai-impart ka sa mga hearers mo. Usually, itong expository sermon na ito, nag-a-appeal ito
dun sa mga talaga medyo mature na Christians na. Okay? Kung mga bagong mga bagong born again pa lang, usually ang expository sermon hindi appealing sa kanila. Mas appealing sa kanila yung topical o kaya textual. Okay? Although, gaya na nasabi ko, pinalawak na textual sermon lang ang expository sermon. Right. So, yan po yan ang expository sermon type. A textual sermon is considered a mini expository sermon in that it follows basically the same exegetical process an expository sermon is developed. The main difference being the length of the passages, short text in textual sermon, and long paragraphs in expository sermon. This is for great preaching. We hope for something to lift up at us that will preach, but a program of expository preaching calls for the preacher to aim for a clear understanding of the text writer's meaning. Only out of that theological message can he properly preach an expository sermon. This is not for armchair preachers. Armchair, yung tinatawag ng mga armchair preachers. Casual. Yung mga pakuya-kuya-kuya lang. Kailangan dito ang kailangan mo ng time, kailangan mo ng deep study. Talagang exegesis talaga ito. Pangalawa, expository preaching is that in which the preacher seeks to let the text speak again through the sermon with the same theological message. Kaya kailangan yung author's intent. Kailangan mong makuha yung original na message at kung paano naintindihan ng mga original na audience. Right? God intentionally had the original message declared. Now He wants it to be preached again. The universal and timeless message clothed in the historical garb of the original writing is the message the preacher is to declare to the contemporary audience. He interprets that same truth from the text to his audience and applies its relevance today. Third, the preacher of expository sermons discovers the meaning of the text through a careful exegetical analysis of the text in all its particulars. Pagka sinabing exegetical, ibig sabihin, pinag-aralan mo yung mga word meanings, lalo na tinignan mo sa original languages ng Bible, either Greek or Hebrew, pinag-aralan mo yung mga meaning using the available references, kaya ng strong concordance and so on. Parang forensic. Parang forensic investigation ito. Okay? Pag-iimbestiga ka talaga. Titingnan mo yung author's intent, titingnan mo yung context, what are the passages talking about, right? Ano yung sino nagsasalita, sino yung kinakausap, ano yung topic, yan, lahat yan itatanong mo. Lahat yan uunawain mo sa mga passages na yan. So, kailangan dito yung talagang masusing pag-aaral. Hindi rin ito yung pwede yung magbibigay ng mensahe na pakuya-kuya-kuya lang. Kung magbibigay ka ng expository sermon, you need time to prepare. Kaya, halimbawa, sasabihin sa'yo, Brad, pwede ka bang bukas, pwede ka? Bukas na. Malamang na hindi expository preaching ng igopan mo. Kaya handa mo dahil kailangan mo ng time para maghanda ka ng expository sermon. Hindi ito na ihanda parang pendo machine lang. Pag-uli mo na, labas ka agad kung ano yung gusto mo. Hindi.
So, halimbawa, kahit na ako, hindi pwede yung preacher bukas. Right? Tapos, sabi ng brother mo, baka pwede ka bukas. O malamang na hindi expository ang panto. Ang ihahanda ko sermon. Right? Either na topical yan, o kaya, textual. Right? More often than that, topical yan. So, pagka ang ini-expect ninyo, expository sermon, ang gusto niyo marinig sa isang preacher, ikupan niyo yan, bibigyan niyo siya ng time. Right? Sabihin mo, 1 month, Brad, next month ikaw, bibigyan kita ng schedule. Ayan, pwede mong sabihin sa kanya, Brad, baka pwede ko expository. May time siya na pagandaan. Dahil pagka-expository po, ang sermon, talaga mag-uukay ka dyan. Okay. Alright, so, expository preacher comes to the text like a detective to a crime scene. He studies it for every clue to the meaning. The clues in the text are the words of the text writer. We know what he intended to say by what he wrote. But the details can easily be overlooked to the casual observer. The expositor will look carefully at every detail for what it indicates about the writer's message. Si Brother Bobby. Ayan. Si Brother Bobby, kadalasan ang kanya expository. Okay. Yan ang napansin ko. Ibig sabihin talagang pinaghandaan niya yan. Yung sermon niya. So, yan. Expository will look carefully at every detail for what it indicates about the writer's message. Okay. May naalala akong isa sa mga unang sermon ni Brother Bobby, yung babaeng nahuli sa Hapok daw. Ayan. Yung kinuha niya yung law ni Moses. Circumstance. Pertaining to dito sa sin na ito, sa tawag dito, sa story nito. Ayan, yun nga. Bakit marami siyang details na talagang inusisa niya. Like for instance, yung mga laws ni Moses na nagko-condemn sa ganitong sin. Napansin pa ni Brother Bobby yun. Nasa yung lalaki. Samantalang nakalagay sa law ni Moses yung babae at saka yung lalaki para yung papatayin. Bakit babae na? Diba? Paano ang kalaguyo niya? Roman soldier. Alam mo i-drag mo dito yung Roman soldier. Hindi buong Roman din Roman yung centurion, yung 100 soldiers. Magra-rush na dyan. Buong detachment. Buong detachment of Roman soldiers. So yung mga ganung dito, pagkagagawa ka ng expository sermon, talagang kaya mo yung lahat ng nakakabit doon. Lahat ng may kaugnayan dyan. Kaya mo. And that takes time to study. Okay? So, yan. Panglima, an expository sermon is organized with due consideration to the structure and genre of the selected passage. Ayan. Kailangan yung sermon mo na organisado at meron talagang structure, yung flow of thought. At titingnan mo kung anong uri ng anong uri ng literature. Halimbawa, kumuha ka sa Psalms, alam naman natin, poetic ang mga passages sa Psalms. Kung gusto mong i-expose yung yan, gagamit ka ng
dapat alam mo yung mga iba't ibang types of literature na ginagamit sa mga poetic na halimbawa, yung tinatawag na hyperbole. Right? May sinasabi si Salmista David tungkol sa sinfulness ng tao. The wicked are estranged from the womb. They speak lies as soon as they are born. Okay? Exaggeration yun dahil pagkapanganak ba ng bata, magsasalita na kagad. Abay nakakapagtaka yun. Saan siya natutong magsalita? Kasi nakalagay doon. They go astray. Yeah, speaking lies as soon as they are born. Exaggeration yun. Kung tawagin sa yun, hyperbole. Right? Emphasis by exaggeration. Halimbawa, isa pang hyperbole na madalas gamitin ni Jesus Christ, yung hyperbole kung tawagin nila. Emphasis by exaggeration. Halimbawa, if you write I, sabi niya yung causes of sin, block it out. Kaya merong nag-comment, meron pa ng bulag at saka pilay sa langit. Kung yung feet mo raw ay dinadala ka sa pagkakasala, putulin mo. O mas mabuti na yung pumasok ka sa langit na putol ang paa mo, legs mo, kaysa sa pumasok ka ng buo sa impyerno. Kaya naman, mabuti kang wala yung mata mo na pumasok ka sa langit kaysa sa bunga yung mata mo sa impyerno naman ang punta mo. Kaya sabi ng isa, pero palang bulag, pilay sa langit. Yun po ay ini-emphasize niya lang yung isang bagay, gumagamit siya ng exaggeration. Right? Halimbawa, it is easier for a camel to pass through a needle, the eye of the needle, than for a rich man to go to heaven. Kung tutusin mo, parang sinabi na ni Jesus na imposible sa isang mayaman na mapunta sa langit. Bakit? Imposible makapasok through the eye of the needle, itong camel. Baka yung balahibo mismo ng camel hindi mo maisot sa tapos yung buong camel pa, palulusin mo sa eye of the needle. Exaggeration, emphasizing a thing yun by means of exaggeration. Ang ibig na sabihin nun, mahirap. Sa hindi imposible, kundi mahirap. Hindi kinupan lang. Ine-emphasize lang yung hirap sa isang mayaman na makapunta sa langit. Dahil maraming marami can afford siyang magkasala dahil may pera siya. Kwan po yun. Isa sa alam-alam niya kung expository ang inihahanda mo. Tingnan mo yung literature. Ano ba yan? History ba? Itong mga passages nito? O kaya, plain and simple statements ba ang mga passages nito? O baka naman poetic ito na hindi kailangan i-interpret literally. Kung hyperbole yan. So, gigantic yung needle. Needle ng Nephilim. Sobrang laki nun. Okay, so basically the text writer's treatment of his subject sets the pattern for the preacher's sermon structure. The type of literature, importante yan, the text represents should affect the preacher's sermon design as well. We should always tell the story when preaching a narrative text, though we will do more. The purpose of exhortative text and teaching text should be reflected in the purpose of the sermon. Okay? Kaya halimbawa, narrative yung kwan mo, yung expository sermons mo. Okay? Kaya yung kwan, huling narinig ko sa exposition ni kwan dito, sermon ni Brother Bobby, yung 11th hour.
Yun, expository yun. Yung mga ganun klase. Talagang isang kwento, pero hihimay-himayin mo. Hihimay-himayin mo. Alright. Pang-anim, the expository preacher will seek to influence the audience through the use of the rhetorical elements common to persuasion. Kasi medyo medyo sabihin natin medyo dry. Okay? Kasi you are dealing with you are dealing with deeper exegetical truths ng mga passages. So by definition, the sermon is a persuasive speech. The preacher's aim is to persuade the audience with the truth of his message and what they should do about it. We normally persuade by explaining, illustrating, arguing, and applying. These elements provide a balance to supporting material for sermon ideas and allow the preacher to expose the text meaning for the contemporary audience. Yung pong yung pag-bridge from the ancient audience and the ancient understanding of the audience of the message. Yung i-bridge mo yung time distance noon at saka ngayon. Yun, medyo yun. Medyo mahirap gawin yun dahil you are relating passages in a totally different context, culture, different different understanding, different language. Tapos, itatranspose mo yung message na yan dito sa panahon natin. It has to be eternal truth. Oh yeah. Kailangan marunong ka, alam, hugutin yung eternally valid na principle doon. Tapos, ikon mo, i-apply mo sa panahon na yan. Which will be relevant in today's days. Kailangan yung anumang type na sermons mo, right? Apical, textual, expository, relevant lagi sa sa audience mo. Right? Kaya halimbawa, nakarinig ako ng expository. Pinakita niya kung ano itong ano yung nangyari dito sa ang exposition niya, yung mga kings ng Israel. So there were 21 kings in the northern kingdom, 21 kings dito sa southern kingdom. The most of the 21 kings in the northern kingdom ng Israel ay mga evil. Mga gano'n. Kinuha niya. Talagang binusisi niya. Pero pagkatapos naman, ang maikupan mo, matatanong mo, ano ngayon? Hindi nagaling sa gospel. Ano ngayon? Anong yan? Anong imperative? Anong kaunahin mo dyan? Parang gano'n. Okay, nalaman ko yung historical data. Nakita ko yung historical details. So what? Hindi na-address yung kung may needs ako ngayon, kung may needs ang congregation, hindi na-address. Nagbigay ka lang ng data and information. Pero hindi mo in-address yung needs. Historical lesson. Walang application. Walang application. O kailangan may application lagi yan. I-apply mo yung eternally valid truth doon sa sitwasyon na noon. I-apply mo yun. Yan. And the seventh, expository preaching aims for a response of faith and obedience to the biblical truth on the part of the audience. Yan lagi ang kailangan, pagka yung nandun ka na sa dulo, medyo kumakati na yung nagiinit na sa upuan yung panahon. Nakikinig dahil kumuha na, anong dapat kong gawin ngayon? Anong dapat kong gawin? Lord, anong dapat kong gawin ngayon? Kailangan yung sermon mo, magkuha siya, ilisip ng response. Transformation. Yun. It brings, tandaan niyo yung pinag-aralan natin,
pagka magbibigay ka ng biblical message, ang unang mong, ang unang dapat na may transformation dahil doon sa message, ikaw. And then when you deliver it to the audience, God expects some transformation doon sa mga makikinig sa'yo. Right? Eh kung hindi naman, wala namang transformation dahil hindi naman nga naramdaman nila na hindi naman kailangan tayo mag-respond. Parang gano'n. Si Spurgeon na parang dyan. Oo, si Juan. Hindi lang With all fairness, si Charles Spurgeon, kahit na kwan siya, Calvinist. Right? Pero yung preaching niya ng gospel, o talaga, anong tawag dito? heart-wrenching. Talagang mag-respond yung audience niya dahil he delivers it with so much urgency na pag hindi ka nag-respond, malaki ang mawawala sa'yo. Yung pakiramdam mo. Magaling siya mag-dramatize. Hindi lang hyperbole. Very Dramatic. eloquent talaga si Charles Spurgeon. There are certain people God has endowed with eloquence talaga. At may purpose ang Panginoon dahil naging nga siya, tawag sa kanya Prince of Preachers noong panahon niya ngayon. At marami na rin akong sermon na nabasa. Very verbose yung Very verbose. yung kanyang sermon. Sabihin natin, nasa linya siya ni Shakespeare pagdating sa eloquence. Nakakapili sila ng mga words na talagang makukuha mo kung ano yung gusto nilang sabihin. It's like painting. Oo. Marami na yung nabasa niya. Tapos, it's like a painting to describe niya. The environment at that time. Ano yung mga situation? What was going on? That suddenly... Parang the audience will feel na nangyayari Nandun sila. nangyayari at that moment in time na nagpipreach ng baba. Nararamdaman nila na part sila dun sa istorya, kung istorya mo yun. Nakaka-relate sila. So, yan po yung 7 na things we need to understand or we need to take into consideration when preparing an expository sermon. What are the advantages of expository sermons? Expository sermon aims to expose what the text or passages actually meant to the original hearers. Yan po ang tatandaan natin. Kailangan unawain mo muna ano yung mensahe sa mga original hearers and how did they understand that message sa sitwasyon nila, right, at that time. And then tingnan mo yung eternally valid na principle or truth and apply that to your present situation. Sabi ko nga, marami tayong, although times, right, time has brought changes upon culture. May mga bagay pong hindi nagbabago. Right? Ang problema noon, problema rin natin ngayon. Maaaring naging sophisticated tayo ngayon. Right? Kaya naging mas sophisticated yung problema natin, pero ganun pa rin. Basically, ganun pa rin ang problema ng tao. Ngayon. Alright. They let the Bible speak the original messages to the original audiences and shows what might be relevant to contemporary situations. Yan. Expository sermons allow non-Christians and new Christians to follow along more easily than if the preacher jumps around the Bible. Expository sermons appear systematic and follow certain logical sequence
that is easy to understand. Expository sermons allow the preacher to face difficult texts and issues head-on. The preacher cannot skip a verse that may contain difficult statements. Kasi yung buong paragraph na yun o section yan, talagang kukunin mo, iimayin mo, hindi ka pwede mag-skip ng mahirap ito jump ka dun sa susunod na verse, hindi mo i-explain. Hindi yan pwede. The preacher cannot skip a verse that may contain difficult statements. Expository sermons are the best type to teach doctrinal truths. Yan. Usually, if you are to disciple people into the truth of Christ, expository sermons po ang pinaka-best na type. Doctrinal truths are often based on systematic passages of Scripture. Expository sermons help teach the congregation to study the Bible for themselves. The sermons become good examples of how to study the Bible. Expository sermons help people to read and study along with the sermons each week. Expository sermons makes it easier for people to refer back to what they have learned in Scripture. Usually sa expository sermon po, nag-i-stick ng matagal sa memory ng kanya, ng audience. Like, okay, expository sermons forces the authority to reside in the text and not on the preacher. Expository sermons train people how to interpret the Scripture. Ito po yan. What are the disadvantages of expository sermons? Expository sermons are usually longer than the other types of sermons because of the wider grounds they cover. Usually, pagka expository, medyo mahaba yan. Right? So, kung ang attention span mo ay 30 minutes lang, tapos ang dala-dalang mensahe ng preacher ay expository. Eh baka nasa kalagitnaan ka pala ng tulog ka na. Right? And medyo pa talaga may kahabaan ito. If they are not handled in a manner that makes them very interesting, the hearers could easily get bored and lose interest in hearing the sermons. Ito po yan. The passages selected for exposition may not necessarily address a present need of a congregation, and therefore the sermon may be perceived as irrelevant. Yan ang mga disadvantages. The preacher needs to come down to the level of understanding of his congregation. Usually po, ang gumagawa ng expository sermon, talagang pa ito, nag-aaral talaga ng malalim ito. At sa pag-aaral mo ng malalim, usually you read references from other writers na ginamit din ng Diyos ng mga nakaraang generations. Gagamitin niya. Usually, mga theologians yan na may sariling mga terminology. Right? Pagka gagawa ka ng expository sermon at ang ka-audience mo ay ordinaryong mga members ng church, hindi naman mga Bible scholars at theologians. Huwag ka naman gagamit every time, gagamit ka ng mga terms na hindi nila alam, hindi sila familiar. Right? Kung gagamit ka man ng isang termino na alam mong very technical na termino, explain mo muna mabuti. Right? O ito ang gamit ng mga para explain itong idea nito. Right? Explain mo muna. Dahil kung hindi mo explain, kumbaga, pakiwari ng mga nagsasalita ka sa ibang wika. Halimbawa, experience ko ito, yung mga doctors. Sa medicine, pagkarami-rami nilang mga technical terms. Sa medicine.
kung yung doktor mo i-explain sa'yo using all the technical terms na ginagamit nila, nakatanga Nervousin ka na. Kasi hindi mo naiintindihan kung ano yung pala. masakit. Pero yung praise God, itong may 3 akong doktor ngayon eh. Meron akong urologist, 2 urologist na nila. Tapos meron oncologist. Pagka nag-explain sila sa akin, kung gagamit sila ng isang technical term, in-explain nila kung ano yung sabihin. Bawa, gagamit sila ikupan nila, explain nila ano yung sabihin ng metastasis. Dahil kung hindi ka biyasa sa mga medical terms, metastasis, hindi yun. Masarap ba ang yun? Yun pala ang ibig sabihin, yung pagkalat ng cancer cells from the original na organ na mayroong cancer cells na lumipat sa ibang mga organs mo naman ng cancer cells. Metastasis pala ang ibig sabihin. Okay, so pagka magse-sermon ka, huwag ka naman gagamit. Alam mo, may talaga ako. Dahil pinakilala siya na graduate siya sa seminary, ng ganito, may masteral pa. Abay nung sermon ano ang ibig niya sabihin na? May mga talaga, kasi yung term yung ginagamit niya, akala niya siguro may impress yung audience niya. Kaya ang dami niyang mga technical terms na nakatanga lang yung mga audience dahil hindi nila alam kung ano yung sabihin nun eh. Para bang gusto niyang now remember this, pagka nagsisermon tayo, nagbibigyan ng Bible study, right? You are not there to impress your audience about yourself. Pinakita niya kung ano yung mga pinag-aaralan nilang sa seminary. Hindi naman naiintindihan itong nakikinig. Siguro, ang kanya, pakiramdam niya, nai-impress yung mga dahil mataas yung kanya, yung language na ginagamit niya. Wala namang naiintindihan yung audience niya. Yung sa mensahe niya. So, kailangan po, kung ang level ng audience ninyo, yan lang. Magsalita ka sa lingwahe sa level na yan. Okay? Ngayon, kung ang ang audience mo, puro mga seminarians din ito, at mga Bible scholars, theologians, huwag ka naman magsasalita ng layman's language dahil maboboard naman sa iyo yan. Kailangan na yung language ninyo, ganyan. Dito ka sa level na yan magsalita. Kung yan ang level ng audience mo. Makakonect ka. Oo, para makakonect ka. Para bang yung sa gera, may gusto kang puntirya kaya lang sa taas naka-aim yung yung baril mo, puro hindi mo matamaan yung binabaril mo. So, kailangan dun sa level na pinupuntirya mo, yun ang level na abutin mo. Okay. In expository sermons, often the preacher uses very technical terms or uncommon biblical terminologies which ordinary hearers may find difficult to understand unless explained by the preacher in layman's language clearly. Preachers must not talk over the heads of their hearers. Huwag kayong magsasalita sa taas. Nagpapa-impress lang. Yun nga ang kailangan alisin.